susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay laging kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo mananatili anumang hamon. Ikaw pa rin ang Panginoon, tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Isang magandang at pinagpalang linggo po sa bawat isa. Muli tayo ay narito upang magbigay papuri, upang makinig ng salita ng Diyos at sambahin ang kanyang pangalan. Amen. And we will rejoice and we will be glad, for this is the day. Bawat araw ay binigay ng Diyos para sa atin. Amen. So bago po ang lahat, tayo pong lahat ay let's tune our hearts. Ihanda po natin ang ating mga puso sa pagpupuri sa ating Diyos. Inaawitin natin na tayo ay isang servant ng Panginoon. Katulad ng mga pinag-aralan natin noong nakaraan. Tayo ay tinawag niya to preach the word and not to quit. Amen? Kaya po sa umagang ito, we will declare that sa ating mga buhay. Ideklara natin yan sa ating mga buhay na hindi tayo susuko, hindi tayo hihinto sa paglilingkod sa Panginoon, anuman po ang danasin ng bawat isa sa atin. Kaya po, sa aawitin po natin sa umagang ito, isa puso po natin, ano ba yung sinasabi ng awitin na ito? Ano ba yung message sa akin ng awit na ito? Kaya po, sa umagang ito, awitin po natin to buong puso. Hindi lang po basta awit, kundi po yung
awit na nanggagaling po sa ating mga puso. Amen. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, nananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang. Muli pa sabihin natin sa Diyos, walang alinlangan, walang alinlangan maglilingkod ako, Diyos. Walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y
sugo at hindi ito patuloy lamang sa iyo. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat Panginoon sa umagang ito, O God, na kung saan dinako mo ang aming mga panyapak at sa buhay ng bawat isa, Panginoon, na nasa kanilang tahanan, nakasubaybay, Panginoon. Lord, pagpalain mo ang buhay ng bawat isa. Buksan mo, Panginoon, ang puso namin, O God. At tunay nga, O Diyos, na ang iyong salita ay itanim sa pinakamatabang parte ng aming puso, Panginoon. Lord, salamat sa iyong anak na gagamitin. Itago mo po siya sa iyong likuran, Panginoon. Pagpalain mo po ang iyong salitang aming maririnig. Dalangin namin, O Diyos, ng iyong katagumpayan, Panginoon, sa amin ay mangyari, O God. Lord, salamat sa iyo po namin tinitiwala ang gawain ito at inaangkinan namin, O God, na ang katagumpayan ay amin ang naranasan sa umagang ito. Lord, pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige po, sa umagang ito, patuloy tayong magbibigay papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Sino po excited na sumamba sa ating Diyos? Amen. Dahil po sa umagang ito, muli niyang ibubuhos ang pagpapala sa bawat isa sa atin, kahit po sa ating mga tahanan ngayon. Amen. Amen. Kaya tayo iaawit, sasamba sa ating Panginoon. Sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitingnan sa pagsubok, sama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Pagkat ikaw ay mabuti. Sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di natitingnan sa pagsubok, sama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Sabihin natin sa Diyos, pagkat ikaw ay mabuti. Sulit di magkukulang, sapat na at higit pa. Kaya mo'y sagana at umaakaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na yung mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Kaya mo'y sagaya at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na yung mahiling pa, pagkat ika'y sapat
magkukulang. Sapat na sabihin natin sa Panginoon. Higit pa, biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na, at higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. Sapat na, at higit pa, kaya mo'y sagana at umakaw. Sapat na, at higit pa, sapat na sa lahat pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. At higit pa. Maragas ang pagpapalang ibibigay mo sa bawat isa. Amen? Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Yes, Lord. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Say, at ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Muli pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kayo magsaya, kayo magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Maragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Nagdagang kaliman, tulog silagan, saan man magpunta. Maragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Salamat o Diyos. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Hindi ko bibitawan lahat ng pangako niya. Maragas ang pagpapala, maragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Ang lagang kanluran, timog silagan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Ang lagang kanluran, timog silagan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala. Muli pa, lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Oh yes, Lord! Sobra-sobra ang pagpapala mo. Sobra-sobra ang pag-ibig mo, Panginoon.
tumigil sa pagpupuri. Paglalabis sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Iyong ko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sabihin natin, sobra, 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 bigaya niya. Sobra, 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 pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Iyong ko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra, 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 bigaya niya. Sobra, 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 bigaya niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Come on, church. We'll declare. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Humuling pa, sabihin natin. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 bigaya niya. Sobra, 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 pag-ibig niya. Sobra, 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 bigaya niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Oh, pasalamatan natin ang Diyos. Dahil sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pagpapala niya. Maranggas siya sa langit. Purihin ka niyong malikha. Sambahin ka niyong malikha. Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Diyos. Oh, purihin ka, purihin ka, O Diyos. Oh, kami, O Diyos, ay nagpapasalamat. Nakikita mo ang aming mga puso sa umagang ito, O Diyos, na punong-puno ng pagsamba, punong-puno ng pasasalamat, O Diyos, sa lahat ng iyong ginawa sa aming mga buhay, O Diyos. Lord, sa umagang ito, patuloy namin idideklara
na Ikaw ay napakabuti sa aming mga buhay. Panginoon, hindi ka nagbabago. Kaya o Diyos, sa aming mga awit, Ikaw lamang aming sinasamba at pupurihin, Panginoon. We thank you, Jesus. Kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at husto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Bawang kabutihan mo, Diyos. Bawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay at ganap at husto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos ang kabutihan, Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka lang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Bawang kabutihan ang nais mo, binigay mong buhay ay ganap at husto. Kas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Di ka lang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Gawin natin, Diyos! Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka man mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Purihin natin, Diyos. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Purihin ka ng iyong mga nilikha, O Diyos, magpakailanman. Isang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula, ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka
ka ng mamahalin. Katapatan mo'y walang hanggan, ang kabutihan mo'y magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw. Oh, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Purihin natin ang Diyos, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Muli pa, Jesus, sa'yo ang kapurihan, sa'yo ang walhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awitan natin ang Diyos, purihin natin ang Diyos, sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo di mapapantayan. Sa huling pagkakataon, purihin ka, pupurihin ka. Pagtaas natin ang ating tinig, ang ating mga puso, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, purihin natin ang Diyos na buhay, sambahin natin ang Diyos na buhay. Oh, itaas natin ang ating tinig, itaas natin ang ating mga papuri, itaas natin ang ating mga pagsamba, dahil siya ay dakila, siya ay karapat-dapat sambahin. Lahat ng may hininga, purihin ang Diyos, purihin ang Diyos, purihin ang Diyos, sambahin ang Diyos na buhay. Oh, Diyos sa mga Diyos, ang hari ng mga hari, sambahin ka, Panginoon. Itaas natin ang Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Oh, sambahin ka, Panginoon. Dakilain ang iyong pangalan. Luwalhatian ka ngayon at magpakailanman. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Tinataas namin ang iyong pangalan. Dinadakila ka namin. Wala kang katulad, Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa pribilehiyong mapaglingkuran ka namin. Lord, walang susuko, walang hihinto, magpapatuloy na maglilingkod sa iyo habang may buhay. Lord, katulad ng sinabi ni Pablo sa Gawa, talatang
20, Panginoon. Acts chapter 20 verse 24, na walang halaga sa kanyang buhay. Ang mahalaga sa kanya ay ang magampanan niya ang tungkuling iniatang mo po sa kanya. Ang maipangaral, ang iyong biyaya, Panginoon, ang iyong mabuting balita. O Diyos, salamat po. Ngayong umaga, narito ang iyong mga anak. Patuloy po na mag-aaral ang iyong salita upang maiandamok po kami sa isang mataas na pagkakatawag mo po sa buhay ng bawat isa. Pagpalain mo, O Diyos, ang iyong mga salita at ang iyong mga anak na makikinig ngayong umaga. Hindi lamang kami tagapakinig, Panginoon, kundi tagagawa ng iyong mga salita. Salamat po, Panginoon. Patuloy ka naming itataas at luluwalatiin. Pararangalan, dadakilain. Wala kami ipahayag kundi ang pangalang Jesus na pinakamataas sa lahat ng pangalan. Salamat po, Panginoon. Sinasamba ka namin, pinupuri ka namin. Inihanda mo na ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita. Marami pong salamat. We give you praise, we give you honor and glory. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Habang panahon, sa habang panahon, wala kang, sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. We give you praise, we give you honor and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. Praise God. Maupo na pong lahat. Amen, amen. Praise God. Today is the first Sunday of the month ng Setyembre. At purihin po ang Diyos ngayong umagang ito. At tayo po ay binigyan ng Diyos ng muling pagkakataon na mapag-aralan ang kanyang salita na nagbibigay buhay sa bawat isa po sa atin. Amen. So sa huling araw na ito ay inihanda ng Diyos ang kanyang mga anak. Bagamat talagang nasa banal na kasulatan sa Revelation chapter 22, I think verse 14, na sa huling araw, ang masama ay lalong magpapakasama, ang mabuti ay lalong magpapakabuti. No? Kaya nga po, ang bawat isa po sa atin na walang hinahangad kundi ang katuwiran ng Diyos, ang kabanalan ng Diyos ay patuloy nating hinahangad, no? At bagamat ang mundo ay patuloy na sumasama, pero ang mga matutuwid patuloy na naghahangad ng kabutihan, no?
Yan po ang sinasabi ng kasulatan. I think Revelation 21:14 no, or 15, nandiyan po yan. So ngayon pong umaga na ito, dadako po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, katulad po ng tema natin ngayong buwan ng Setyembre. We are called to preach and not to quit. No? Tayo ay tinawag ng Diyos para mangaral, hindi para umatras o sumuko, sapagkat ang isang sundalo, kapag nasa gera sa aktwal na labanan, na siya ay ginagamit para puksain, kalabanin ng kaaway at gapiin, pag siya'y sumukot umatras, ay hindi siya karapat-dapat na maging sundalo. No? Siya ay tatanggalan ng buong kagamitan dahil ipinahiya niya ang buong hukbo, pati na yung kanyang general, dahil sa aktwal na laban, siya'y umatras at sumuko at maaring sinabi niya, General, ayoko na pong sumama sa labanan dahil ako ay natatakot, ako'y nangangamba. Kahit ano pa ang katuwiran niya ay hindi yon marahil magiging katanggap-tanggap sa kanyang general. Dahil ang buong hukbo na kanyang kasakasama at ang daladan nila ng pangalan no, sa kanilang pakikipagbaka ay ipinahiya niya. No? Kaya nga po sa Panginoon, dahil taglay natin ang pangalan ng Panginoong Hesus, tinawag niya tayo para mangaral. Ano ba itong pangangaral na ito? Ano ba ang hindi dapat tayong sumuko? No? Dahil tinawag tayo ng Panginoon. Dito sa Mark chapter 16, verse 15 to 16, ito ang sinasabi. And Jesus said unto them, sinabi ni Jesus sa kanila, Go ye into all the world, humayo kayo sa buong sanlibutan, and preach the gospel to every creature. Ipangaral nyo ang mabuting balita sa bawat nilalang. He that believeth and is baptized shall be saved. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. But he that believeth not shall be damned. Ang hindi manalig ay parurusahan. No? Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Bago sabihin ng Panginoong Hesus, ang talatang ito, may mga ilang alagad nung panahon na yon, na matapos siya mabuhay mula sa patay, ay hindi nananalig sa kanya, nag-aalinlangan. Marami ay hindi nagtitiwala sa kanya. Marami ay hindi sumusunod sa kanya. Marami ay nag-reject sa kanya at hindi totoong manalig sa kanya. Kaya nga sinabi ni Jesus, humayo kayo. Sa mga alagad niya, sinabi niya, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Ang sumampalataya at mabautismon ay maliligtas, pero ang hindi manalig ay parurusahan. Bawat isa sa atin, anuman tayo, anuman ang kinalalagyan natin, ikaw man ay nasa music, ikaw man ay nasa ushering, sa follow-up, no, ikaw man ay nasa finance, ikaw man ay anuman ang ministering kinapapalooban mo, sa security ka man, sa children ka man, whether you like it or not, you are called by God. Tinawag ka ng Diyos. Amen po ba? No? We are called by God. You are chosen to go and preach, not to quit. Kaya nga, ang bawat isa sa atin ay naririto dahil gusto ng Panginoon na gamitin niya tayo. Hindi niya tayo tinawag para maging sakit ng ulo niya. Hindi niya tayo tinawag para maging problema ng Panginoon. Tinawag tayo ng Diyos para maranasan natin ang kanyang mayamang biyaya. No? Ang kanyang kabutihan. Kaya nga, nang tawagin ng Panginoon ang mga alagad niya, dito sa Matthew chapter 10 verses 1 to 8, puntahan natin. Matthew chapter 10 verses 1 to 8. Sabi rito, and when he had called unto him his 12 disciples, o 12 apostles, no? Nang tinawag niya ang 12 alagad niya, he gave them power against unclean spirits. Binigyan ni Jesus ng power ang mga disipulo niya laban sa masasamang spirito, to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease. Lahat ng uri ng sakit, no? Now, the names of the 12 apostles are these. The first, Simon, who is called Peter, and Andrew his brother, James the son of Zebedee, and John his brother, Philip and Bartolome, Thomas and Matthew the publican, James the son of Alphaeus, and Lebbaeus, whose surname was Thaddeus, Simon the Canaanite, and Judas Iscariot, who also betrayed him. These 12 Jesus sent forth. No? Take note, ang 12 ito'y isinugo ni Jesus.
and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles. Huwag kayong pupunta sa daan ng mga hentil, sa lugar ng mga hentil. And into any city of the Samaritans, enter ye not. Maging sa lugar ng mga Samaritano, huwag kayong papasok. But, go rather to the lost sheep of the house of Israel. So itong mga apostol na ito'y tinawag ng Diyos para sila'y humayo sa mga nawawalang tupa ng bayan ng Israel. 7. And as you go, preach saying, sa inyong paghayo, ito ang ipangaral nyo, sabi ni Jesus, the kingdom of heaven is at hand. Ang paghahari ng Diyos ay malapit na. Heal the sick, verse 8. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give. Amen, amen. So dito nakita natin, Jesus called the 12 apostles, no, for a different times, different ways, na ang mga apostol na ito ay may kanya-kanyang ginagawa sa buhay. Si Pedro ay isang mangingisda. Nakasama niya ang kanyang kapatid si Andrew. Si Matthew ay tax collector. Iba't iba ang kanilang estado ng buhay nang tawagin sila ng Panginoon, subalit hindi na sila nag-reason out. Hindi sila nagdahilan ng marami pa, Panginoon, busy ako, marami akong trabaho. Panginoon, ako'y nangingisda, hindi ako pwedeng maglingkod sa iyo. Panginoon, marami akong business na kailangang gampanan. Panginoon, hindi ako kailangan sumunod sa iyo, tsaka na yan. No? Hindi sila nagdahilan sa Panginoon nang sila'y tawagin ng Diyos. Bagkus, anong ginawa nila? Sinabi ng banal na kasulatan, si Simon Peter, he left everything and followed Jesus. Luke chapter 5 verse 11. Iniwan nila ang mga pangingisda nila at sumunod sa Panginoon. So, dito makikita natin ang pagtawag sa 12 apostol, the calling of 12 apostles. There are 4 major reasons why Jesus called 12 apostles. 4 na mahalagang dahilan bakit tinawag ni Jesus ang 12 apostol na ito. No? And bawat isa rin sa ating tinawag tayo ng Diyos, hindi niya lamang tayo tinawag, pinili niya pa tayo. No? Ang sabi ng John 15:16, you have not chosen me, but I have chosen you. Hindi ikaw ang tumawag sa akin, kundi ako ang pumili at tumawag sa iyo. You have not chosen me, but I have chosen you. No? Pinili ka ng Panginoon. Kaya kahit ayaw mo na sumunod at maglingkod sa Diyos, wala kang magagawa. Dahil pag umatras ka at sumuko ka at nag-back out ka, baka matulad ka kay Jonah. No? Maraming nag-aala Jonah sa panahon nating ito. No? Na nandun na sa high peak ng paglilingkod sa Diyos, biglang bumalik, no? Sa downfall mode. Nawala sa limelight, no? Nawala doon sa mataas na uri ng paglilingkod sa Diyos dahil hinila siya pababa. No? Ayaw niya magpatuloy na gampanan kung ano yung pinapagawa ng Diyos sa kanya. Marami siyang mga nire-reason out sa buhay. No? Kaya naman, pag ang isang tao tinawag ng Diyos, totoo kang tinawag ng Panginoon, no? Do not quit. Huwag tayong susuko. Amen? No? Walang aatras, walang susuko. Number 1 major reason. No? Ayon sa binasa natin, verse 15 ng Matthew chapter 16, verse 15, sabi ni Jesus, preach the gospel to every creature. Ipangaral nyo ang gospel, ang mabuting balita sa bawat nilalang. So number 1 reason, go and preach. No? To go and preach, humayo ka. Hahayo ka. At anong gagawin mo? Mangangaral ka. Anong ipangangaral natin? The gospel of the word of God. Ang salita o ang gospel ng mabuting balita ng salita ng Diyos. Ito ang ating ipangangaral. No, ang mga alagad ng Panginoon, tinawag sila ng Diyos, wala silang ibang ipinapangaral kundi ang salita ng buhay. They preach the word of life, no? The word that gives life. Ito ang ipinapangaral ng mga alagad, salita ng buhay. They preach the word who changes life. Pinapangaral nila ang salitang nagbabago ng buhay. They preach the word who corrected. Pinapangaral nila ang salitang nagbabago. No? Kaya nga itong salita ng Diyos natin pinapangaral, ito po'y nagbibigay buhay. Ito'y nagbabago ng buhay. Ito ay nagbibigay buhay. Kaya nga marami sa atin dito dating madilim ang buhay. Pero ngayon ay naging makulay ang buhay. Amen? No? Dati walang pag-asa, nagkaroon ng pag-asa nang manalig sa Panginoong Hesus, nang sumunod sa Panginoon. Dati ang buhay ay nalulung sa drug, sa alak, sa bisyo. Pero ngayon, praise God, binago na ang buhay. Amen.
Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Ito ang salita ng buhay, nagbabago ng buhay. Kaya nga, the gospel of Jesus Christ is no other than Jesus. No, siya yung salita. Who is the Word? Jesus. Siya yung salita na ating ipinapangaral. No? Sinabi ng John 1:1, in the beginning was the Word was with God. No? And the Word was God. Sa pasimula, naroon ang salita, at ang salita ay sumasa Diyos, at ang Diyos ay salita. Wala pa ang langit, wala pa ang mundong ito na kinatutuntungan natin, wala pa ang billions of galaxies, wala pang lahat ng yan. Yung salita, naroroon na. No? Naroon na. Kaya bago yung Genesis 1:1, di ba sabi ng Genesis 1:1, in the beginning, no, God created the heavens and the earth. Sa pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Sa pasimula. No? So wala pang Genesis 1:1, naroon na yung salita. Sino yung salita? Si Jesus, ang ating Panginoon. No? So ang sabi roon, in the beginning was the Word. Sa pasimula, naroon na yung salita. At yung salita na yon sumasa Diyos. At yung Diyos na yon ay salita. No? Sino yung Diyos na salita na ipinapangaral natin? Si Jesus na nagkatawang tao. No? Yung salita na yon naging tao, John 1:14. The Word became flesh. Naging tao yung salita na ating ipinapangaral na wala iba kundi ang ating Panginoon. And the Word made flesh and dwelt among us. And when He beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So ang ating Panginoong Yesus, wala nang ibang ipinangaral ang mga apostol noon, kundi si Jesus lamang. Anong dahilan? Bakit nga ba binilanggo sila Pedro, sila Santiago? Bakit pinahirapan ng mga alagad nung panahon na yon? Bakit sila nililiti, sila Pablo doon sa Sanhedrin? Ang reason, ipinangangaral nila ang Panginoong Yesus. No? Hindi sila natatakot. Kahit sila pinipigilan, kahit sila nabilanggo, kahit sila napugutan ng ulo, ang dahilan ng lahat ng ito ay dahil sa pagsunod nila sa Panginoon, sa pangangaral nila. Hindi sila nag-quit. Hindi sila umatras at sumuko. No? Kaya tayo naririto habang nabubuhay, maging bahagi na ng buhay natin na habang tayo may hininga at may buhay, wala tayong ibang ipangangaral kundi ang ating Panginoong Yesus lamang. Amen? No? And your life, my life, is the gospel. Ang buhay mo at buhay ko, gospel na ito. No? Dahil dala-dala natin ang pangalan ng Panginoong Yesus, dala-dala natin ang salita ng Diyos. Kaya sa buhay pa lang natin, hindi ka man totoong nagpipreach ng salita ng Diyos sa pulpito, sa maraming tao, yung daily life natin, yan ay mabuting balita na. No? Dahil ang mga tao, binabasa nila, tinitignan nila ang buhay ng Panginoon sa buhay natin. No? Kaya nga, ipakita natin sa mga tao, si Jesus sa buhay natin. Amen. Yung karakter ng ating Panginoon. Ipangaral natin that Jesus is the only Savior. He is the healer. He is the Redeemer. No other than way to go to heaven is only to Jesus Christ. Wala nang ibang daan para makarating ang tao sa kaharian ng Diyos sa langit kundi si Jesus lamang. Siya ang daan. John 14:6. No? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Sabi niya, except by Him. Wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Kaya nga siya lamang yung daan, siya yung katotohanan, siya yung buhay at wala nang iba pa. Kaya nga ito ang habili ng Panginoon, ikinumisyon niya ang kanyang mga alagad. As you go, Matthew 10:7, ang sabi ng verse 7, as you go, saying, preach, the kingdom of heaven is at hand. Ang paghahari ng langit ay malapit na, narito na, nandyan na. At ito ay nasa puso ng mga mananampalataya. Dito naghahari ang Panginoon sa ating mga puso. Amen. No? At kapag naghahari ang Panginoon sa puso natin, sigurado mayroong kapayapaan. Sigurado may kapanatagan. Sigurado ay ando ng hindi ka nalulungkot kahit malungkot ang paligid. Hindi ka natatakot kahit maraming tao'y natatakot. Dahil ang paghahari ng Diyos sa mga taong tumanggap kay Jesus na Panginoon tagapagligtas, naghahari ang presensya ng Diyos sa kanilang mga puso. No? Hindi lamang ito tinanggap ng mga alagad, kundi in-apply nila sa buhay nila. Maging si Paul, nang tawagin siya ng Panginoon, no? In-encourage niya si Timothy na kanyang nakakasama sa paglilingkod sa Panginoon bilang pastor. Sabi niya kay Timoteo, 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 4.
Anong sabi diyan? I solemnly urge you, Timothy, sabi ni Paul, in the presence of God and Christ Jesus, who will someday judge the living and the dead when He comes to set up His kingdom. Verse 2, sabi niya kay Timothy, preach the word of God. Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Be prepared. Maganda ka. Whether the time is favorable or not, season or out of season, ipangaral mong salita ng Diyos, napapanahon man o hindi. Maging matyaga ka, patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching. No? Palakasin daw ni Timothy ang mga tao sa kanyang pagtuturo ng mabuting aral. Dahil darating ang sandali, for a time is coming when people will no longer listen to sound and wholesome teaching. Darating daw ang panahon, sabi ni Pablo, Timothy, darating ang oras na ang mga tao hindi na makikinig ng salita ng Diyos. Ano ang gustong pakinggan ng mga tao? They will follow their own desires. And we look for teachers who will tell them whatever their itching ears want to hear. Ang pakikinggan lamang daw ng mga tao, yung nais nilang mapakinggan. Yung mga teacher na pag nagturo sa kanila ay para silang nakikiliti. Yun na lamang ang pakikinggan ng mga tao, sabi ni Pablo. Darating ang sandali, hindi na nila pakikinggan yung truth. They will reject the truth and chase after myths. Itatakwil na nila ang katotohanan. Hindi nila pakikinggan yung katotohanan. No? Dahil ang katotohanan, masakit yan. No? Di ba sabi ng John 8:32, you will know the truth and the truth shall set you free. Darating ang huling araw, may mga tao ayaw nilang pakinggan yung sila'y nakokorek ng nangangaral ng salita ng Diyos. Darating ang oras na yung mga nakikinig daw ng salita ng Diyos, ayaw nilang pakinggan yung sila'y masasaktan. Yung matatats, yung kanilang dapat na mabagot, maalis sa kanilang buhay na pangip. Dahil ang gusto na lamang daw mapakinggan ng maraming tao, yung sila'y bless na bless, amen, thank you Lord, bless na ako, na-bless ako, thank you Lord, I'm blessed, palapak dito, palapak doon. Yun na lamang daw ang pakikinggan ng mga tao, yung sila'y bless na bless lagi. Pero pag ang pangangaral ng salita ng Diyos ay nakokorek na yung mali nila, itinutuwid yung mali nila, itinatama yung pusong mali, ayaw nang pakinggan yun ng mga tao. At sasabihin daw ng mga tao, nako, ako yata yung pinapangaralan o ako yata yung pinatatamaan. No? Sabi nga ni Pastor Dong Campoy, no? Kung tinatamaan ka, no? Ikaw nga yun. Sabi niya nga, no? Huwag mo isiping pinaparinggan ka. No? Dahil totoo nga, para sa iyo, sabi nga ni Pastor Campoy, no? Na kapag nakikinig ka ng aral ng Diyos, at iniisip mo parang sa iyo yun, o pinapakinggan ka, no? Talagang sabi nga ni Pastor Campoy, talagang ikaw nga yun. No? Dahil kapag ang salita ng Diyos, narinig mong nasasaktan ka, ibig sabihin, kinokorek ka ng salita ng Diyos. Amen. Binabago ka ng salita ng Diyos. Pag ito'y sinanggap mo at hindi mo tinanggap, hindi ka magbabago. Kaya kailangan ang salita ng Diyos, sabi ng Hebrew 4:12, the Word of God is quick and powerful, alive. No? Sharpening that any two-edged sword. Itinulad daw ang salita ng Diyos sa isang espadang magkabilaan talim. No? Na tumatagos ito sa ikabuturan ng puso, maging sa buto. Nalalaman nitong iniisip ng tao. Kaya ang salita ng Diyos, wala tayong maitatago rito. Amen? Kaya darating daw ang panahon, nung may mga taong ayaw nilang makinig ng salita ng Diyos, na yung salita ng Diyos ay nahihiwa ang puso nila. Ang pakikinggan na lamang daw ng maraming Kristiyano, yung salita na ipinapangaral na sila'y ngiting-ngiti, gustong-gustong napapakinggan yung sila'y bless na bless, tuwan-tuwa. Pero pag yung iko-correct na at itatama na yung mali, ayaw nila. At sasabihin na nila, pinatatamaan ako. No? Sasabihin nila, ay ginagamit ang pulpito. No? Alam nyo, ang salita ng Diyos, wala tayo rito maitatago. Lahat ay walang nalilingid, walang nalilihim. Alam ng salita ng Diyos kung ano ang laman ng puso ng tao. Kaya sa oras na ipinapangaral ang salita ng Diyos, sino man ang nangangaral dito? No? Dahil salita ng Diyos ay pinapangaral, ang ating Panginoong Hesus ay pinapangaral, kaya tayo, kung minsan sa pakikinig ng salita ng Diyos, nakakaramdam na hinihiwa ka, binabasag ang puso mo, dahil talagang para sa atin yan. Amen po ba?
No? At ito'y pinapangaral kong salita ng Diyos, hindi lamang din para sa inyo. Kami ring unang nangangaral ng salita ng Diyos, kailangan ito ay ma-apply at makita sa amin. Na sa amin una itong nagsisimula. Ang pangangaral ng salita ng Diyos sa amin nakikita. Dahil lalabas kaming hipokrito, lalabas kaming bulaan. Kung ang ipinapangaral ng isang mangangaral sa kanya mismo ay hindi nakikita ang ipinapangaral niya, masasabi mong bulaan yung pastor na yan. Pinapangaral niya magbigay daw ang tao, siya naman hindi nagbibigay. Di ba? Magbigay kayo ng tithes, yun namang nangangaral, hindi nagbibigay ng tithes. No, paano kayo magbibigay? Di ba? Kung alam nyo na yung nagtuturo na magbigay kayo sa gawain ni Lord, magbigay kayo ng tithes and offering. Tapos alam nyo, yun namang nagtuturo, hindi naman nagbibigay ng tithes. Paano kayo magbibigay? Di ba? Sasabihin yung bulaan yung mga ngaral na yun. No? Sasabihin ng mga ngaral, maglingkod ka sa Panginoon, humayo tayo, walang susuko, walang atras. Samantalang yung nagtuturo, na sinasabi niyang humayog ganon, siya naman ay umatras, sumuko. Paano kayong maniniwala at paano rin kayong hahayo? Dahil yung nagtuturo mismong nagsasabing humayot mangaral, umatras, sumuko. Hindi kayo maniniwala. No? Di ba? Ganon lang po yun. Kaya nga minsan may nagsasabi, do what I preach and do not do what I do. No? False po yun. Mali yun. Gawin ninyo, ipinapangaral ko, huwag nyo namang gagawin yung ginagawa ko. No? Sala po yun. So kaya nga mga kapatid, mga magulang, ito ang unang major reason bakit niya tinawag at pinili ang kanya mga apostol. Simple lamang, humayo at ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. So pangalawang major reason is to do miracle. Pinili ng Panginoon, tinawag niya ang mga alagad niya, ang mga apostol niya para gumawa ng himala. No? Actually, hindi naman tayo ang gagawa ng himala. Instrumento lamang tayo. Huwag mong sabihin bago ka pa lamang, huwag mong sabihin wala tayong alam. No? Talaga namang only Jesus is the one who perfectly, no? Siya lang naman talaga ang maraming alam. No? He is all-knowing God, all-powerful God. Pero gagamit siya ng mga tao sa panahon na ito, kahit nung panahon nila Pedro, para gumawa ng himala. No? Kaya sa paghayo natin, saan man tayo dali ng Panginoon, no? Gagawa ang Diyos ng himala sa pamamagitan ng buhay natin. Tignan natin. John 14:12. Jesus said, verily, verily, I say unto you, katotohanan sinasabi ko sa iyo, he that believeth on me, no, sabi ni Jesus, ang nananalig sa akin. Nananalig ka ba sa Panginoong Jesus? Amen. Sabi niya, he that believeth on me, the words that I do, shall he do also. Ang mga gawa na ginagawa ko'y gagawin nyo rin. And greater words than this shall he do. Masigit pa rito, dakila pa rito ang gagawin nyo. Because I go unto my Father. No? So higit pa raw yung gagawin natin sa ginawa ng Panginoon. Kung siya ay bumuhay ng patay, time will come, bubuhay ka ng patay. Amen ba? Huwag tayong matakot, kaya natin yun dahil si Lord naman ang kikilos at gagawa. No? Naalala ko yung pamangking ko, no, si Santino pangalan nun, anak yun ni Abby, yung pamangking ko sa Pasig. Siguro baka 18 years na ngayon ang nakakalipas. Pinuntahan ko dun sa hospital ng Angono. No? At sabi ng doktor, patay yung baby niya sa tiyan. Iyak nang iyak yung pamangking ko. May motor pa ako noon na Suzuki Smash. Nagmotor ako gabi. Pagdating doon, umiiyak siya. O-operahin siya kinabukasan dahil parang nalason yung baby niya sa tiyan. No? At nakaredy siya operahin dahil kukunin ng bata at patay daw. Pinagpray ko siya, pinatanggap ko sa Panginoon. Tapos, after namin mag-pray, nakaramdam siya, sumasakit siya niya, parang may gumagalaw daw. Sabi ko, praise God, binuhay ni Lord ang anak mo. Alam niyo, kinabukasan, hindi natuloy yung operasyon sa kanya para kunin yung baby. No? Dahil nabuhay yung bata. Ngayon, I think 18 years old na. Ang pangalan nun, Santino. No? Binuhay ng Panginoon. Amen? Palapakan natin ng Diyos. Hallelujah. Amen. So, pinili tayo ng Panginoon para gumawa ng himala. No? Nahigit pa yung gagawin natin sa ginawa ng Panginoon, manalig ka lang. Maging si Pedro, nakita natin, anino lamang ni Pedro, di ba, gumagaling, sabi ng gawa. Anino niya lang gumagaling. No? Mark chapter 16, verse 17 and 18. Sabi rito, Mark 16, 17, 18. And this sign shall follow them that believe.
In my name, ang mga tandang ito raw ay susunod sa mga nananalig sa Kanya. Sa pangalan ni Jesus, they cast out devils, magpapalayas tayo ng mga demonyo. They shall speak with new tongues, magsasalita tayo ng ibang wika. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. Kung matuka ka raw ng ahas, hindi ka malalason. Kung makainom ka ng lason, hindi ka malalason. No? They shall lay hands on the sick and they shall recover. Ayan. Ipapatong natin ang kamay natin sa may sakit. Ang may sakit ay gagaling. No? So kaya sa paghayo natin, dala-dala natin ang pangalan ng Panginoon, pag ipinatong natin ang kamay natin sa may sakit, pagagalingin siya ni Lord. Hindi na kailangan, tawagin si bishop, si pastor. Ikaw mismo, no? Dahil dala-dala mo ang pangalan ng Panginoong Jesus. Because in the name of Jesus, there is miracle, there is healing, there is power. In the name of Jesus. No? Ipag-pray mo siya, anumang uri ng sakit niya, lagnat, karamdaman, heart diseases, may virus man siya sa katawan, may COVID man siya, i-release natin ang healing power ng Panginoon at pagagalingin ni Lord yun. Amen? Kailangan may faith ka. Huwag ka magdadoubt, naku, gagaling kaya ito? Ako, ganito lang ako. Hindi ito gagaling siguro. Tawagin ko nga si ganito. Patay ka dyan. No? Hindi tayo dapat mag-isip ng ganon. No? Ang mga disipulo ng Panginoon, pinahayo sila ng Panginoon para gumawa ng himala. No? Kaya nga, bawat pag-pray ng mga disipulo, ng mga apostol ng panahon na yun, pinagagaling niya. No? Kaya nga kung maisusulat sa libro, pag nagsesharing kami ni Dr. Caleb Lee, kahit ni Bishop Dante Belus, sila mararami ng librong naisulat. No? Kung maisusulat yung mga healing, mga miracle na ginawa ni Lord, ay siguro marami na pong makakasulat na rin na isang libro. No? Yung mga pagpapagaling na ginawa ng Panginoon, nung kami nasa Pasig pa, sa Tarlac, nung nasa Tarlac ako, minsan na nakaratay na, hindi na makabangon, matapos ipag-pray, nakakatayo, nakakalakad na, no? Marami na po na mga pinagaling ng Panginoon. No? Kasi pangako niya yun you shall lay hands on the sick, and the sick shall recover. Ipapatong natin ang kamay natin sa may sakit, at yung may sakit, pagagalingin niya ng Panginoon. Ikaw mismo, no? Dahil dala-dala natin ang pangalan ng Panginoon. So kaya nga tinawag at pinili ng Panginoon ang mga disipulong ito, ang mga apostol na ito para gumawa ng himala. Wala na si Jesus ngayon. Nandun na sa kanan ng Diyos Ama sa langit. Pero through the Holy Spirit, narito siya sa katawan natin. Nasa buhay natin siya. Taglay-taglay natin ang presensya ng Panginoon. Kaya ikaw mismo, huwag ka lang mag-doubt. No, magkaroon ka ng buong faith sa Panginoon na yung ipinag-pray mong may sakit na yan, paggagalingin niya ng Panginoon. Amen? Huwag ka magdadoubt kasi pag nag-alinlangan ka, yan na. Napapasok na ang takot, ang pangamba, ang nervyos. Ikaw mismo, kung may naramdaman kang sakit, i-rebuke mo in the name of Jesus. No? Sa pangalan ng Panginoong Jesus, sakit, karamdaman, trangkaso, I rebuke you. At may mga gamot din na mabisa na kapag tinake mo rin, malaking naitutulong sa katawan natin. No? So number 1 talaga ang prayer and cast out demons. No? Naalala ko sa Mindoro, ang dami naming karanasan dyan, 1986, 87, 88. Noong mga panahon na yun, 80s, 90s, ang daming mga nadidimong possess. No? Pero ngayon, bira na yung mga nadidimong possess, mga naitapon na yata sa ilalim ng dagat. No? Doon sa kabundukan. Dati, ang daming mga possess. Pero ngayon, bihira na, kaya mapalad kayo. No? Bihira ka na maka-experience ng mga nadidimong possess. No? Pagka naka-experience ka niyan, ikakasout mo in the name of Jesus. So yan, gagawa ka ng himala. No? At maraming himala ang gagawin ng Panginoon sa pamamagitan ng buhay natin. Pero, bago niya pinahayo ang mga alagad niya, ito yung pangatlo natin. No? Pangatlo, sa pagpilit, pagtawag ni Jesus sa mga alagad niya, ito yung pangatlong major na ginawa niya at sa kanyang mga alagad is to empower them before He sent them. No? In-empower ni Jesus ang mga disipulo niya, ang mga apostol niya, bago sila humayo at makagawa ng himala, bago mangaral ng salita ng Diyos. No? Sa paanong paraan? By the Holy Spirit. In-empower niya ang mga disipulo niya, mga apostol niya, sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Sapagkat napakahirap mangaral, humayo na hindi ka puno ng kapangyarihan ng Diyos. Kapag ang dala mo ay sariling karunungan, talino, galing at husay o pinag-aralan, no, hindi mananatili sa puso ng tao yung mga ipinangaral natin sa kanila. Pero kapag tayo filled ng Holy Spirit, puspos ng kapangyarihan ng Diyos,
ang mga tao laging nag-aapoyan. So, una, sabi rito, Luke 24, verse 49, this is the promise of the Holy Spirit. Ito yung pinangako ng Holy Spirit sa mga disipulo niya. Sabi rito, Luke chapter 24, verse 49, and now, I will send the Holy Spirit, just as my Father promised. Tulad ng pinangako ng aking Ama, isusugo ko sa inyo ang aking banal na Espiritu. Pero, but stay here in the city of Jerusalem until the Holy Spirit comes, no? And fills you with power from heaven. Yan, no? So, hintayin muna nila ang Holy Spirit doon sa Jerusalem hanggang mapuspos sila at mapuno ng kapangyarihang mula sa langit. So, after nilang ma-receive ang kapuspusan ng Holy Spirit, yan, diyan na sila nagsimulang mangaral. Kaya ang sabi ng Acts chapter 1 verse 8, Acts 1:8, ano sabi diyan? But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Tatanggap kayo ng kapangyarihan pag ang Holy Spirit ay dumating na sa inyo. So kaya ang Holy Spirit, pag dumating sa atin, doon tayo makaka-receive ng power. Sabihin natin, power. Once more, power. You will be my witnesses. Tayo daw ay magpapatotoo sa Panginoon. Telling people about me everywhere. Sasabihin natin sa mga tao, kahit saan tayo dumako, ang ginawa ng Panginoon doon sa Jerusalem, no? Throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. So matapos tayong tumanggap ng kapangyarihan mula sa Holy Spirit, sa langit, sabi roon, magpapatotoo tayo tungkol sa Panginoon. No? Nandun na kasi yung courage and boldness to preach, to testify. Kasi kung sa sarili lamang natin, marami sa atin, kahit ako nung hindi pa ako Christian, napakamahiyain ko. No? Hindi ako nakakaharap sa maraming tao. No? Hindi ako kagaya ng iba na nakasampung salita na, ako isa pa lang. Yan, no? Pero because of the gospel of Christ, no, naging masalita tayo. No? Dahil ipinapangaral natin ang salita ng Diyos, ang kaligtasan. Kaya tatanggap daw tayo ng power from the Holy Spirit at tayo magpapatotoo. Kaya ang major reason ng baptism ng Holy Spirit is to testify. Kapag hindi ka puspos ng Holy Spirit, para kang nahihiya, natatakot, no, nangangamba, no? Pero pag filled ka ng Holy Spirit, katulad nila Pedro, di ba? After na mapuspos si Pedro ng Holy Spirit, no? Ano ang nangyari sa kanya? He received power to preach, power to do miracle, power to testify. Kaya after na mabaptize siya ng Holy Spirit, sa first preaching niya, 3,000 agad ang na-save. No? Di ba? Ang ganda no? Pag nang-preach ka, dami agad na save, 3,000 nung panahon ni Pedro. Mangingisda lang siya, walang pinag-aralan, wala pang elementary, high school noon. Pero because he was baptized by the Holy Spirit, nang una siya mangaral, Acts chapter 2 verse 41. No? Nasa Acts tayo, chapter 1, after na mapuspos ng Holy Spirit, pagdating sa chapter 2, nag-preach siya, anong sabi? Then, they that gladly receive His word were baptized. No, tuwan-tuwa daw nilang tinanggap ang salita ng Diyos ng mga nabautismuhan. And the same day, they were added unto them about 3,000 souls. Sa pangangaral ni Pedro, 3,000 ang nasave. Ang dami. No? Second preaching niya, ilan ang nasave? Acts chapter 4, verse 4. Howbeit, many of them which heard the word believed. And the number of the men was about 5,000. Sumunod, 5,000 naman. No? So sa pangangaral ni Pedro nung panahon na yon, after niya mabaptize ng Holy Spirit, 3,000 na save. Second preaching niya, 5,000. Sabihin niyo, 5,000. Ang ganda mangaral no? Siguro, tuwan-tuwa ka. Ang daming tao. Nag-preach ka, 5,000 ang tumanggap kay Jesus. 5,000 ang na-save. And thirdly, sa patuloy niyang paghayot, pangangaral ng salita ng Diyos. No? Sabi ng Acts chapter 5 verse 14 sa kabila, no? Punta tayo sa chapter 5 verse 14. And believers were the more added to the Lord. Marami pa raw ang nadagdag na mananampalataya sa Panginoon. Multitudes, both men and women, hindi na mabilang, multitudes na. No? Ang sarap mangaral ng ganon. Biro mo, hindi na mabilang sa dami ng tao yung nasa-save na haliligtas sa pamamagitan ng iyong pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya napakasarap mangaral ng salita ng Diyos pag nakikita mo ang dami nasa-save.
Di ba ang sabi ng Bible, pag may isa na nagbabalik loob sa Diyos, nangangaral, nagsisisi ng kasalanan, humingi ng tawad sa Panginoon, libo-libo daw anghel sa langit ang nagagalak dahil sa isang kaluluwa lamang na save. Dahil sa isang kaluluwang naligtas at nakakilala sa Panginoon, millions of angels na ang nagagalak. Kaya purihin natin ang Panginoon. Palapakan natin ang Diyos. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord. No? So yan yung reason, no? Kung bakit pinili ng Panginoon ang mga apostol niya. No? Bago niya pahayuin, in-empower niya muna. Kaya humanda tayo. Mamaya, pagkilos ng Holy Spirit, bago tayo tuloy-tuloy na humayo at mangaral, i-empower tayo ng Holy Spirit. Handa ba tayo doon? Amen? Kailangan natin ang power ng Holy Spirit. No? The Holy Spirit give us courage and boldness to preach. No? Dahil kung sa sarili natin, wala tayong magawa, hindi natin kaya. Kahit sila Pedro, inusig sila, pinagtawanan, but because they were received the power of the Holy Spirit, hindi sila natatakot. No? Pang-apat, Jesus gave the apostles assurance. No? Binigyan ni Jesus ang mga apostol niya ng assurance. Katiyakan. No? Assurance. Katiyakang that Jesus was with them. Na ang Panginoong Jesus ay sumasa kanila. Di ba? Masarap yung humahayo ka kahit ka nag-iisa. No? Physically, nag-iisa ka. Pero isipin mo, Lord, salamat kasama kita. You have assurance na kahit nag-iisa ka physically, pero ang totoo kasama mo ang Panginoon. Amen? No? Humahayo ka kahit saan. Totoong physically, nag-iisa ka, pero ang totoo, spiritually, kasama mo ang Diyos. Binigyan niya tayo ng assurance. No? Nasasamahan tayo, sinasamahan tayo ng Diyos saan man tayo dumako. Pangako niya yun eh. Kaya nga, meron tayong assurance that the Lord is with us. No? Until the end of the world. Ano ang sabi ng Matthew 28, verse 19 to 20? Matthew chapter 28, verse 19 to 20. May tao sa labas, security, pa-check. Verse 19 to 20, ano ang sabi diyan? Matthew 28, verse 19 to 20. Go ye therefore, and all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. No, sabi niya, kaya nga, sabi niya sa mga alagad niya, ituro niyo sa lahat ng bansa, sa lahat ng nations. Bautismo niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Verse 20. Teaching them to observe all things. No? Teaching them to observe all things. Ituro nyo sa kanila na ang lahat ng bagay, whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen, sabi niya. No? Kasama raw natin siya hanggang sa katapusan ng mundo. No? Praise God. Hindi ba tayo natutuwa? Saan man tayo pumunta, kasama natin si Lord. Amen? Iwang ka man ng kapitbahay mo, ng kaibigan mo, no? Iwang ka man ng maraming tao, layuan ka man ng maraming tao, i-reject ka man ng mga tao, praise God, si Lord, hindi tayo iniiwan. Praise the Lord, kasama natin si God. Napakasarap nung kahit naglalakbay ka, nag-iisa ka, maisip mo, Lord, salamat, kasama kita. Matthew 28, verse 20. Lord, hanggang sa katapusan ng mundo, nariyan ka sa tabi ko. No? Nariyan ka, Panginoon, kasama kita. Di ba, napakasarap isipin. Di ba yung ikaw halimbawa, naglalakbay ka, may kasama kang isa, dalawa, tatlo. Di ba, masaya ka, ang lakas ng loob mo kasi may mga kasama ka. No? Physically yun. Pero kung ikaw ay naglalakbay na nag-iisa ka, dapat ka rin lalong magsaya. Bakit? Kasama mo ang Father, Son, Holy Spirit. Meron ka pang 3 angel na naka-assign. Yun ang isipin natin. Pag inisip mo, nako, nag-iisa ako, paano na kaya ako? No? Ano kaya mangyayari sa akin? Huwag nating isipin. No? So, do not fear because God is with us. Isipin mo yung pangako ni Lord. Isaiah 41:10. No? Do not be dismayed. Do not fear, for I am your God. I will be with you. Sabi niya. So, do not fear. Be strong. Joshua 1:7. No? Kasama natin ang Panginoon. Be positive. Maging positibo ka lamang. Wag mong hayaan makapasok ang takot, ang nervyos, ang pangamba. Kahit nag-iisa ka, umuulan, umaambon, wala ka nakakasama sa paghayo at pangangaral ng salita ng Diyos. Binigyan tayo ng assurance ni Lord. Kasama natin siya. Amen.
No? Saan man tayo dumako, kasama natin ang Panginoon. No? Hindi ka dapat mangambat matakot, ano man na mangyari. Buti nga sa panahon nating ito, sa ating bansa, we have a religious Magna Carta of religious freedom. No? Yung pinost nga ni Sister Lori, totoo yun. No? Meron ding true story bukod doon. No? Na nakabilanggo naman sila, binalanggo sila, hinuli sila, no? Ikinulong sila. At nang dumating yung mga sundalo, may dala-dalang barel. No? Babarilin sila pag hindi nila dininay ang kanilang faith kay Jesus. No? Yung iba, dininay. Ayaw nang manalig sa Panginoon kasi papatayin sila eh. No? Tapos nagdating yung mga ilang sundalo sa kulungan uli. Lahat ng mga dininay ang faith kay Jesus nando sa kanan, yung sa kaliwa, yung talaga handang mamatay. Sabi ng mga sundalo, no, kami mga Kristiyano ding tulad nyo. No? Tinitignan lang namin kung sino talaga ang fake Christian. Na kayo pala hindi handang mamatay dahil sa Panginoon, dininay nila. Yung iba naman, kahit barilin ng oras na yon ay hindi nila i-deny. Kasi kung barilin ka, di tapos, patay ka na, save ka. Eh nakita doon, no, hindi pala totoong Kristo. Kahit yung pastor, no? Pastor pala yung isang negro doon payat eh, no? Sabi naman, pastor ka pa naman kasi yung dalawang may dalang barel, nakatakip ang mukha nila, no? Tinetest lang pa nila yung mga Kristiyanong Nigerian ata yun, nakababaihan. Mga dininay si Jesus, no? Deny Jesus or die. Oh, I deny Jesus. Dininay nila yung faith nila. Hindi handang mamatay para kay Lord, no? Kaya sabi ng pastor, Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. No? Handa ba tayong mamatay para kay Jesus? Amen? Handa ba tayong humayo para sa Panginoon? Amen? Amen. No? So ngayong umaga na ito, bago tayo humayo, no, gusto ni Lord na mapil tayo ng Holy Spirit. Gusto ni Lord na mapuspos tayo ng Holy Spirit kasi pag wala talaga ang Holy Spirit, papasok ang takot, ang pangamba, at sasabihin mo, huwag tayong lumabas kasi may COVID. No? Huwag kang humayo kasi yan nga yung panahon eh. Nung panahon ng mga alagad, may banta sa kanila, ibibilanggo, kukulong, bibitayin, pupugutan ng ulo. Hindi sila napigilan. Tuloy ang paghayo nila. Kung ito maging dahilan na tayo makulong, o di, katulad tayo ng mga apostol, kinulong dahil sa pangangaral tungkol kay Jesus. No? Kaysa naman naka-stuck sa bahay, walang ginagawa, ang daming dapat masave at makarinig ng salita ng pag-asa, salita ng kaligtasan. No? So kaya nga mga kapatid, mga magulang, kayo po mga nasa kani-kanyang tahanan, ang buhay natin, yan po'y gospel na. Ang buhay natin, nataglay natin ng pangalan ng Panginoong Sus, dala natin ang salita ng Diyos sa buhay natin. Hindi ka man totoong talagang nangangaral ng Word of God, pero yung buhay mo sa kapitbahay mo at mahal sa buhay, yan ay mabuting balita na. Tinitignan nila, binabasa nila sa buhay natin kung si Jesus nga ay totoong naninirahan sa buhay natin. Mga kapatid, mga magulang, ngayong umaga na ito, no, kunin natin ang mga pagkakataong katulad nito, no? Na maibahagi ang pag-ibig ng Panginoon, ang kaligtasan sa maraming tao. Marami nangangailangan ng pag-asa kasi wala nang pag-asa ang marami. No? In the midst of famine, ipararanas ni Lord sa atin ng kasaganaan sa panahon na ito. Kaya ang sabi ng Psalms 37 verse 19, basahin lang natin, tignan natin. Psalms 37 verse 19, anong sabi diyan? Psalms 37 verse 19. In times of disaster, they will not wither. In days of famine, they will enjoy plenty. No, sa panahon daw ng kagutuman, sa panahon ng pestilence, disaster, no? Ma-enjoy natin yung kasaganaan. Kaya sa panahon na ito na may disaster, may pestilence, merong salot na kumakalat, may virus, no? Ipararanas ni Lord sa atin yung masaganang buhay. Hindi tayo magugutom. Hindi niya tayo pababayaan kasi mga anak niya tayo eh. Amen?
No? Hanggat ginagawa natin ang ipinapagawa ng Diyos sa buhay natin, magutom man ang marami, maghirap ang marami, no? Natatakot ang marami, hindi makalabas ang marami, tuloy tayong hahayo para ipangaral ang salita ng Diyos. No? Amen ba? Handa ba tayo? Sa oras na ito, gusto ni Lord na maranasan natin ang kanyang presensya. At bababa ang Holy Spirit. I-empower tayo ng Panginoon. Katulad ng ginawa niya sa mga alagad niya, bago niya ipinahayo, in-empower muna. They received the power of the Holy Spirit, the power to preach, the power to do miracle, the power to teach the gospel, to testify the Lord Jesus Christ. So kaya ngayong umaga na ito, aanyayahan natin ang Holy Spirit, pupuspusin niya tayo, i-empower tayo ng Panginoon. Tumayo ang bawat isa atin. There's nothing worth more that I could ever come for. Holy Spirit, we welcome you in this place. Hayaan natin gumalaw ang banal na Espiritu. Dahil kung sa sarili natin, mahina tayo. Minsan, kayo pong nandiyan sa inyong tahanan, parang nadadry kayo, nanghihina kayo. Bagamat nasa TV kayo nanonood, pero iba pa rin yung actual na kasama kayo sa pagsamba sa Panginoon. Sa oras na ito, i-empower tayo ng Holy Spirit. Bababa ang kapangyarihan ng Diyos sa ating kalagitnaan. Kikilos siya in a mighty greater way to fill us, to empower us with the Holy Spirit. Yes, let's sing this song. There's nothing worth more That will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. I've tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Yes, Lord. Amen. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. Yes, yes, gumagalaw na ang Holy Spirit. Hallelujah. There's tasted and seen of the sweetest of love, where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Yes, yes, Holy Spirit, we acknowledge you. We welcome you in this place and build us this morning. Empower your people, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. By your presence, Lord. Spirit, yes.
empower us. Oh, talabakayaka, taralabayante. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become, yes, Lord. Amen, amen. Yes, Ikarabakanda, Rabakanda. Let us experience the glory of your goodness. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts. Yes, yes, Ikarabakanda. Yes, bumubuhos ang banal na Espiritu. The Holy Spirit, empower us. Oh, yanda, yes. Yes, be filled with the Holy Ghost. Be filled with the Holy Ghost. Be filled with the Holy Spirit. Yes, yes, lift up your hands, taas nyo yung dalawang kamay sa Panginoon. Yes, receive the power of the Holy Spirit. Pinapalakas ng Diyos, pinapalakas ni Lord ang ating mga espiritu. Yes, bumababa ang apoy sa ating mga buhay. Ikachikaralarakanta. Come by your presence, Lord. Yes, yes, be filled. Be filled with the Holy Spirit. Kayo po man nasa inyong natahanan, mag-worship kayo sa Panginoon. Bumababa ang Holy Spirit. Yes, let the fire of the Holy Ghost fill you. Yes, hallelujah. Yes, Holy Spirit, empower us. Holy Spirit, empower us. Yes, Gumagalaw ang banal na Espiritu. Gumagalaw ang kapangyarihan ng Diyos. Yes, the Holy Spirit is moving. The Holy Spirit empowering us. The Holy Spirit empower us. Yes. Hallelujah. Yes. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the power of God. Oh, Yes. Be filled with the power of God. Be filled right now.
Daralabakamda, Arabababababababa, Yechikaralabakamda, Ralabakamda. Receive, receive the power of the Holy Ghost. Receive right now. Achikachikachikaralabakamda, Ralabakamda. Receive right now. Receive the power, man. Receive right now. Yechikaralabakamda. Receive right now the power of the Holy Spirit. Achikaralabakamda. Yes, receive right now the power of the Holy Spirit. Achikachikaralabakamda, Ralabakamda. Yes, receive. Receive right now the power of the Holy Spirit. Arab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 
Receive right now the empowerment of the Holy Spirit. Receive right now the empowerment of the Holy Ghost. Yes. Oh, glory, God. Yes. Receive the empowerment of the Holy Ghost. Receive right now. Receive right now the empowerment of the Holy Ghost. Receive right now in Jesus' name. Yes, receive right now the empowerment of the Holy Ghost. Yes. Your glory, God is one. Yes. Yes. Receive the empowerment of the Holy Ghost. Receive the empowerment of the Holy Ghost. Receive the empowerment of the Holy Ghost. Yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. I saw in my spiritual eyes. Yes, there's a fire coming down upon each and every one. Yes, you carry the fire of the Holy Ghost wherever you are, wherever you go. Dala-dala mong apoy ng kapangyarihan ng Holy Spirit. Magpapatotoo ka sa pangalan ni Jesus. Magpapatotoo ka sa maraming tao. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, yes, Lord. Thank you, Holy Spirit, for the empowerment. Thank you, Lord. We receive the power of the Holy Ghost. We receive the power of the Holy Spirit. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We will never stop, Lord. We will never quit, oh God. We will preach the gospel of salvation, Lord God. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord, we claim after the preaching of your word, of your people, you will confirm it with signs and wonders and miracles. Lord, salamat na assurance na ikaw ay sumasa amin, Panginoon. Di mo kami iniwanan, di mo kami pinababayaan. Thank you, Lord, kasama ka namin, Panginoon, hanggang sa katapusan ng mundong ito. Ano man ang mangyari, Panginoon, in the midst of crisis, in the midst of disaster, in the midst of famine, Lord, we will experience a plentiful life, O God, a prosperous life, a peaceful life, O God. Lord, salamat, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat. Lord, we have victory in Christ Jesus. You bless us, you empower us, Lord, by your Spirit. Receive all the praises, all the honor, the glory, Father God, in Jesus' name. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hallelujah. I-declare natin, amen,
na sa Panginoon, hallelujah, kahit may disaster, merong may pestilence, ang biyaya ng Diyos sa atin ay laging sobra. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Sobra-sobra ang biyaya mo, Panginoon. Mapipigil sa pagpupuri ang kakalabi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na ang apoy sa puso ko. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Di na kukulang. Di na kukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasap. Noon ko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di na kukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasap. Noon ko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Amen! Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Yeah. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, grabe, sobra, grabe, sobra ang biyaya niya. Sobra, grabe, sobra, grabe, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, grabe, sobra, grabe, sobra ang biyaya niya. Sobra, grabe, sobra, grabe, sobra ang pag-ibig niya. Amen. Amen. Sobrang biyaya ng Diyos. At ang biyayang yan ay raragasa sa mga anak ng Diyos. Amen. Ideklara natin. Hallelujah. Rumaragasa ang pagpapala ni Lord. Amen. Nabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya pagkat
sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Hindi ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Nahilagan, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Sinabi ng Diyos, Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. sinabi ng Diyos, Sinabi ng Diyos, sasagana. sasagana ang buhay ko. At ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Hindi ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Maragas ang pagpapala, aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Nahilagan, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Nahilagan, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Amen. Praise God. Hallelujah. Patuloy nating purihin ng Panginoon. Ito ang hinahanap ko, no? Sabi mo, ito ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Ayan. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Magsaya tayo. Yes, oh God. Ang hinahanap sa buhay kong ito, pag wala ka ay di makukwento din. Sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Ang umawit, Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, purihin ka. Dakila ang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makukwento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ang kasiyahan, tunay na nadarama ko. Hallelujah! panatahanan mo. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligaya ang di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makukwento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagara ng kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka
Praise God, praise God. Amen. Amen. Kasiyahang tunay na nadarama ko. Amen. Ito po yung napakahalaga, no, na maranasan po ng bawat isa sa atin. The joy unspeakable. Bakit po? Sapagkat kapag ito po ay ating naranasan, makikita po natin walang mahirap para sa ating Panginoon. Amen? Maging po sa larangan po ng pagbibigay. No? Tingnan po natin sa aklat po sa 2 Corinthians, no? Second Corinthians chapter 8, verses 1 to 5. Yan, makikita po natin, ano ang sabi dito? Moreover, brethren, we make known to you the grace of God bestowed on the churches of Macedonia. Sabi dito, nais ko, mga kapatid, na malaman nyo yung nag-uumapaw na biyaya ng Diyos na nasa mga churches sa Macedonia. Sabi sa verse 2, that in great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded in the riches of their liberality. For I bear witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing, imploring us with much urgency that we would receive the gift and the fellowship of the ministering of the saints. And not only as we have hope, but they first gave themselves to the Lord and then to us by the will of God. No, makikita po natin dito, no, na nung panahon na yon, nasa matinding kahirapan, no, ang mga mananampalataya. No, pero dahil po doon sa nag-uumapaw na kagalakan, at tandaan natin, tanging ang Santong Espiritu lamang ang makakapagbigay sa atin the joy. Ang sabi nga po, yung nag-uumapaw na kagalakan na yon. Kaya katulad po ng ating napag-aralan, the Lord is empowering us, no, before He can send us. Maging sa bawat sa ating pagkakaloob, we must, sabi nga, kailangan matanggap natin yung empowerment of the Holy Spirit before we can freely give, no? At sapagkat, sabi nga po, the empowerment of the Holy Spirit will give us an overflowing joy, no? Na hindi mo maiisip na, nako, hirap na hirap ako, wala ako nito, kundi ang maiisip mo lamang ay maging bahagi ka sa pagpapalaganap ng magandang balita ng ating Panginoon, no? At ang sabi nga po sa aklat ng Romans 10:14, ang sabi dito, how then shall they call on Him in whom they have not believed? Paano daw sila tatawag kung hindi sila mananampalataya? And how shall they believe in Him of whom they have not heard? At paano naman sila maniniwala mananampalataya sa Kanya kung hindi pa nila naririnig? And how shall they hear without a preacher? Paano naman sila makakapakinig kung walang mga ngaral o yung mga magpipreach o yung preacher? And how shall they preach unless they are sent? At paano naman daw mga ngaral yung mga preacher na yon kung hindi sila sinesend o pinahayo? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who bring glad tidings of good things. Praise God. Kaya po, alam niyo po, maging sa atin pong pagkakaloob, tayo po ay nagiging bahagi sa pangangaral, sa pagpapahayag ng kadakilaan ng ating Panginoong Hesus. Alam niyo po ba, na sa bawat pagkakaloob po natin, tayo ay nagiging malaking bahagi doon po sa gawain natin sa Alaminos, Pangasinan. No? Ang ating pong mga na-send doon, sabi nga po, at talaga para po doon na si Pastora Maribig at si Pastor Gab ay napakasipag, no? Pero tandaan natin na ang sabi nga po, hindi po sabi nga, mag-workout ang lahat kung hindi tayo magiging bahagi. Dahil ang mga nasisharean po doon o naroon po na binabahaginan doon ng mga
ng salita po ng ating Panginoon. Sila po yung mga nasa tabing dagat. Sila po yung nandun sa kabukiran. Na kung tutuusin, kung doon po tayo, kung sila ay doon lamang aasa, doon po sa mga pinagkakaloob ng kapatiran doon, dahil bago pa nga po doon, ay hindi masusustain. Biro niya, araw-araw sila lumalabas, no? Ginagamit yung kanilang motor, ginagamit yung ibang sasakyan. Hindi naman po ito aandar nang walang gasolina. Hindi naman po makakahayo doon, makakapaglakad ang ating po mga itinalaga o sinend doon na mangaral kung hindi sila kakain. No? Kaya po napakahalaga. Ito po ay isang malaking pagkakataon na tayo ay maging bahagi. No? Ang ating mga kapatiran sa Parañaque, hindi sila makapunta dito. Bakit? Dahil nga po sa pangyayari. Pero purihin ang Diyos. Meron tayong sasakyan na kung saan nagagamit nila para sila ay puntahan. No? At ang sasakyan po natin na ito, hindi andar kapag hindi nila nalagyan ng gasolina. Mahirap naman po yun, nagtutulak si Pastor Dodong. No? Maging doon po sa ating sasagana. Maging sa mga gawain po. Napakahalaga po. At ito po ay naroon na hindi lamang nakabase sa preacher. Dahil ang sabi nga, how can they hear without a preacher? And how can they, paano makakahayo ang preacher kung walang magsasend? Alam niyo po ba, ang ating pong pinagkakaloob, ang nagsesend po sa kanila. No? Ang nagsesend sa kanila. Sa pamagitan ng, sabi nga po, nung ating pinagkakaloob po sa gawain ng ating Panginoon. At ang pagkakaloob na ito po ay lalong magiging, sabi nga po, ay masigabo o mainit o may kapangyarihan if we are empowered by the Holy Spirit. Katulad po ng ating, sabi nga na i-share kanina ni Bishop. Without the empowerment of the Holy Spirit, even in our giving, mahihirapan po tayo. Mahihirapan kang bumunot, mahihirapan kang magbigay. Bakit? Dahil wala kang joy. Only the Holy Spirit can give us the joy. Natandaan po natin yung joy unspeakable na yon. No, hindi ito kaya ikumpara. No? Sabi nga po, ako po naranasan ko yung unspeakable joy na yon, na nung time na yun, sabi ko, Lord, bakit parang meron akong tinamaan na napakalaking premyo. Hindi mo maunawaan. Gayon po. At kapag ganun po nag-uumapaw po ang kagalakan, we can give. No? May ibibigay natin ang lahat na, sabi nga, lalo na yung kalooban ng Panginoon. Makikita po natin sa banal na kasulatan, yung pong babae, no? Yung pong widow na kung saan, tignan nyo, balo na siya. No? Kung titignan natin, napakahirap ng buhay niya. Pero because of the overflowing joy of the Holy Spirit na binigay sa kanya, makikita natin yung 10 mites o 10 cents. Oh, na ibig sabihin, yun na ang pinakayaman niya, nagawa niyang ipagkaloob sa ating Panginoon. No? So doon, sabi nga, naigawa niyang ibigay sa gawain ng ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, we need the empowerment of the Holy Spirit in our giving. Without the empowerment of the Holy Spirit in our giving, mababaliwala ang lahat. Bakit? Because you are giving with regrets. You will be giving na masama ang loob mo. You will be giving na napipilitan ka lamang. You will be giving dahil natatakot ka. No? But if we are empowered by the Holy Spirit, we will be giving liberally. Ang sabi po doon sa ating nabasa. Sabi nga, in spite of the circumstances ng ating buhay, we can give liberally with a cheerful heart. Amen? And since we are empowered by the Holy Spirit, sa umaga pong ito, I know and I believe we can give with a cheerful heart. Amen? Praise God. Tayo manalangin. Ama namin Diyos, salamat sapagkat sa pamagitan po ng aming pong pagkakaloob ay nagiging bahagi kami sa pagpapalaganap, Panginoon, ng inyong salita. Salamat sapagkat bagamat wala kaming kakayahan na humayo o sumama, Panginoon,
para humayo. Pero Lord, sa mga pinagkakatiwala niyo sa amin, Lord, na yaman o salapi o ano pa man, Panginoon, kami po ay magiging bahagi sa pamamagitan na ito, sa pamamagitan ng aming pong pagkakaloob. So Father, I pray, through the endowment and empowerment of the Holy Spirit na ibinigay niyo sa amin sa umaga pong ito, let that joy unspeakable continue to overflow sa puso't isipan, sa buhay ng bawat anak niyo, Panginoon, at sa amin pong pagkakaloob. Father God, be glorified, be exalted, and be magnified. Salamat, Lord, sapagkat alam po namin we cannot outgive you. Hindi kami pwedeng magmalaki sa inyo, hindi kami pwedeng naroon, Panginoon, na ipagyabang ang anuman ang aming pinagkakaloob, sapagkat ang lahat ay galing sa inyo. Ang gagawin lang po namin, Panginoon, ay gagawin ang inyong banal na kalooban. Maraming po salamat. Bless your people, O God. At hayaan niyo po, Panginoon, magamit lamang ang mga pagkakaloob po namin for the furtherance of the gospel of the kingdom of our Lord Jesus Christ. Lord, hayaan niyo, Panginoon, na magkaroon to ng miracle of multiplication upang marami pang lugar, Panginoon, ang maabot ng inyong kapangyarihan. We honor you, we praise you, we bless you, we adore you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Thank you, Lord. Buhay ko, ikaw ay laging tapat. Kailanman ikaw ay laging sapat. Sa bawat himala, ikaw ang may gawa. Maging ang mundong ito'y ikaw ang lumikha. Ikaw ang Diyos ng mga Diyos, ang hari ng mga hari. Pupurihin kita, sasambahin kita, sa gitna ng mundo aking isisigaw. Ang ngalan mong banal, O Diyos ng aking buhay, magpakailanman kitang aawitan, pagkat hangad ng aking pagsambay ikaw. Tanging ikaw ang kakapitan, dahil ikaw ang liwanag sa aking buhay, O Diyos. Ikaw lamang ang aking awitan. Sa buhay ko, ikaw ay laging tapat. Kailanman ikaw ay laging sapat. Sa bawat himala, ikaw ang may gawa. Maging ang mundong ito'y ikaw ang lumikha. Ikaw ang Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari. Pupurihin kita, sasambahin kita, sa gitna ng mundo aking isisigaw. Ang ngalan mong banal, O Diyos ng aking buhay, magpakailanman kitang aawitan, pagkat hangad ng aking pagsambay ikaw. Tanging ikaw ang kakapitan, dahil ikaw ang liwanag sa aking
Amen. Puri ng Panginoon. Dadako tayo sa ating Holy Communion. Ito ay ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Amen. Dito sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23, sinasabi rito, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang mga aral na ito at ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya ipagkanulo, dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kaniyang pinagputol-putol yung tinapay at sinabi niya, ito'y aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. At gayon din naman, hinawakan niya ang saro. Pagkatapos na magapunan, ay sinabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan ng aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y iinom, ay pinapaalala nyo sa akin. Sapagkat sa tuwing kakanin kayo ng tinapay na ito at iinom sa saro ng bagong tipan, ay inihayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. So dito makikita natin na sa tuwing makikibahagi tayo sa banal na hapunan, inaalaala daw natin yung ginawa ng Panginoon sa krus. No, ipinapahayag natin yung kanyang kamatayan at muli niyang pagkabuhay at maging sa pagdating niya. So gagawin natin ito bilang paggalang sa Diyos at pag-aalala sa kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo. Tayo manalangin. Panginoon, pagpalain niyo po ang juice at ang tinapay na ito. Magsilbi itong lakas, lusog, kagalingan na aming katawang lupa. Salamat, Panginoon. Gayon din ang mga anak mong nasa kanilang tahanan na nakahanda ang tinapay at ang juice, simbolo na yung katawan at dugo, na sa tuwing inom kami nito at kakanin, Panginoon, ay pinahayag namin ang iyong kamatayan. Marami pong salamat. Ito aming panalangin, Ama, sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen. Sige. Ang tinapay ng buhay, kunin mo at Makibahagi. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo't makiisa. Yan ang katawang pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang yung meron na ay tumayo at umawi tayo kay Lord. Ito ang saro ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makiisa. Yan ang dugong bumanan upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigil. Habang nakayuko tayong lahat nakapikit, sabihin muna natin ang panalangin na ito. Sabihin natin lahat, Panginoong Jesus, linisin niyo po ang aking puso ng iyong dugong banal na nabuo sa krus ng Kalbaryo. Gawin niyo po kung karapat-dapat na makibahagi sa banal na hapunan at sa saro ng bagong tipan. Marami pong salamat sa damit ng katuwiran at kabanalan na ipinagkaloob mo po sa akin. Inaala-ala ko ang kamatayan niyo sa krus. Ito po aking panalangin. Amen. Sabay-sabay natin kainin ng tinapay. At inumin ang juice.
Panginoon, salamat. Inihayag namin ngayong umaga. 2,000 na taon na nakaraan, namatay ka sa krus, binayubay ka upang kami na nagkasala, iyong iligtas. Salamat sa kaligtasan na aming mga kaluluwa. Salamat sa kalayaan. Salamat sa katagumpayan. Salamat sa kagalingan. Sa iyong 39 na latay na tinaglay sa krus, pinagaling mo na kami. Inaangkin namin ang healing sa loob ng aming mga katawan, panlupa na ito, sa loob ng katawan ng aming buhay na ito, ang mga organs namin, naangkin namin ang healing, ang kagalingan mula sa iyo. Ang deliverance, ang kalusugan, kalakasan. Surround us, Lord, with your blood, with your power. At lagi mong ilayo ang iyong mga anak sa anumang viruses na mundong ito. In Jesus' name, I declare, Lord, your mighty power to cover us right now, ang maging aming mga pamilya, ang mga nasa tahanan po nila, Lord God. We thank you, we honor you, Father God. In Jesus' name this we pray. Amen, amen, amen. Maupo mo ng bawat isa bago sa ating para sa ating mahalaga announcement. Amen. Yan, yung ating morning devotion. Tuloy-tuloy po yan, Monday, Wednesday, Friday. Yan po yung ating pinamagatan ngayon ng morning devotion, programang Tinig sa Itaas, Yan po yung tinig ng salita ng Diyos na ipinaparating natin sa ating mga kababayan, Iyan yung susunod, Mariel. At yung ating evening services, MWF din po ng Monday, 7 p.m. po yan. Ayan, 7 p.m. yan, MWF. Praise God. At ang ating online prayer gatherings, tuloy-tuloy po yung Father's prayer every 4 a.m. po yan, Yung ating matatapat na tatay ay tuloy-tuloy po nagpe-pray po dyan, At mothers, ganun din po yung mga mothers at kasabay po niya ng ating mga pastors from Pangasinan, Parañaque, Mindoro. 5 a.m. po yan everyday, Monday to Friday din po yan, Amen. At mamaya, online youth fellowship sa panguna ni Sister Len, ang ating head ng youth. Sundays po yan, 7 p.m. Tuloy-tuloy po sila nagkakaroon ng fellowship. Ayan, amen. So, sa ating social media accounts, pag nag-open po kayo sa FB, Jesus Be Lifted Up Church, ay makikita nyo po yung ating Sunday services dyan. Ganun din sa J Blue Church, sa YouTube, mapapanood nyo po dyan yung ating mga worship and services natin. Amen, amen. So, God bless you all at tumayo po tayong lahat para sa ating huli na pag-awit kay Lord. Ibalik natin sa Kanya ang lahat ng papuri, ang pasasalamat, ang kaluwalhatian. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay
Hallelujah, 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 hallelujah. Dakila naming Diyos sa langit, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, na pinaalala mo sa amin, Panginoon, na unahin ka, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin, tinataas ka namin. Amen. Panginoong Isus, maraming salamat, Lord God, sa iyong mga salita, O God, ngayong umagang ito, Panginoon. Sa iyong mga salita, Lord God, na aming napakinggan. Lord, hindi lang namin yung napakinggan, bagkus, Panginoon, ito'y nagrema sa aming buong puso, buong isipan, Lord God. Hallelujah. Ito'y aming tayuan, ito'y aming lakaran, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord God, sa taong ginamit mo, Panginoon. Sa aming bishop, Lord God, na patuloy mong binibigyan ng wisdom and knowledge na nanggagaling sa iyo. Lord, maraming salamat, Lord God, sa kanyang katapatan, sa kanyang katapangan, Lord God, na nanggagaling sa iyo, Panginoon, sa kanyang kagalingan, Lord God, sampu ng kanyang pamilya, sa iyong pag-iingat, Lord God. Maraming salamat. Maraming salamat, Lord God, sa pagpapaalala mo sa amin ngayong umaga, Panginoon. Sa iyong mga salita, Lord God, kung gaano mo, Lord God, ipinakita, pinakainig, Lord God, sa amin, Lord God. Ipinaalala, Lord God, kung gaano kalaki ang oportunidad, Panginoon, na tawagin mo, Lord God, para magbahagi ng iyong mga salita, Panginoon. Lord, ito'y aming matayuan, Lord God, malakaran, Lord God, kagaya ng mga 12 mong apostol na tinawag, Lord God, na binigyan mo, Lord God, sila, Lord God, ng empowerment na galing, Lord God, sa banal na spirito para Lord God, sila ay mag-preach, O God, sila ay humayo, Panginoon, at sila ay binigyan mo ng assurance, Panginoon, na sila ay sasamahan mo saan man sila magpunta. Lord, ito'y aming matayuan, Lord God. Ito'y aming maisabuhay, Panginoon. Ito'y aming malakaran, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Lord God, na kung gaano mo, Lord God, kami kaingat, Lord God, na dinala sa iyong bahay-sambahan, Panginoon, ay ganun mo din kami, Lord God, bibigyan ng kasabikan, Lord God, sa susunod na linggo, Lord God, na kami, Lord God, ay babalik ulit sa iyo, Panginoon. Para kami, Lord God, ay sumamba, magdakila, at magluwalhati sa iyo, Lord God. Hallelujah. Lord, buhay na namin ang magpuri sa iyo. Buhay na namin ang magdakila sa iyo. Buhay na namin ang itaas ka, Lord God. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Mulit-muli. Dinadakila ka namin, sinasamba ka namin, tinataas ka namin, niluluwalhati ka namin, sinasamba ka namin. Binabalik namin ang aming mataas na papuri, matamis na pagsamba. Sa iyo lang aming Ama, aming Yahweh. In Jesus' name we pray. Makiisa po tayong lahat sa mixing prayer na ito. Panalangin lang natin ang mga may sakit. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, you are not limited by distance, time, and space. Abutin mo, Ama, ang lahat ng mga may sakit karamdaman, saan man sila naroroon. Lord, I release, O God, divine healing, divine strength sa mga taong may karamdaman at sakit, Lord God. In Jesus' name, we release and declare recovery, Lord God. Mabilis na pagka-recover ng kanilang katawan. Sa pangalan ni Jesus, ang makapatiran kung mayroon man sakit, karamdaman, trangkaso, ubo, sakit. In Jesus' name, we declare divine healing right now upon their body. In Jesus' name, we claim it right now in Jesus' name. Maging mga nasa ospital na hanggang ngayon ay may COVID, may sakit, Lord, make a miracle upon their lives. Bigyan mo sila ng pagkakataon, magsisi ng kasalanan, magbalik loob sa iyo, gumawa ka ng himala sa kanila, at matanggap nilang kaligtasan ng gagaling sa iyo. Salamat, Lord. Thank you, Lord, for the healing and deliverance, Lord. Hallelujah, ng aming makababayan na nasa banig ng karamdaman. Salamat, and may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom be upon us. In Jesus' name, amen, amen. God bless you all. Magkita-kita po tayo bukas ng 9 a.m. Amen.
kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod.